Kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Ito ay magkausap na tayo ngayon at tayo po ay napapanood ngayon ng milyon-milyon na tao sa buong mundo na talagang kayo ay parang hindi nagkasakit, parang nagdahilan lang. So ito po mga kababayan, si Nanay Basyon, 73 years old from Albay, na nagsuffer po ng mild stroke, hindi na makatayo, hindi po makapagsalita, pero ngayon po ay hito na, nagbibigay na ng testimonya sa atin. Kaya po sa lahat po ng ating mga kababayan, kung ano man po ang inyong problema, subukan po ninyo ang Amazing 4 from Florida, USA, sapagat ito'y totoong-totoo na nakatutulong sa ating para magkaroon po tayo ng magandang kalusugan. So panghuling salita tayo, Nanay. Panghuling salita natin. Kaya kayong mga kababayan namin, kung halimbawa mayroon kayong naramdaman, subukan ninyong uminom kayo. Tako, nakipagsubukan nung una para makapagsalita sa mga kababayan ko na buti na susubukan ko ta. Siyempre, marunong na magsalita sa inyo. Na kung hindi ko nasubukan, Wala kang masasabi. wala akong masasabi, matatakot man ako. Okay. Hindi ko pa nasubukan. Okay. So ngayon po nasubukan mo na, twice na ninyo nasubukan. Yung una, Migawan, yung pagsakit ng tiyan mo, kayo po ay gumaling agad. Ngayon naman yung Amazing 4 nung kayo po ay na-stroke. Kaya po, thanks God na binigay po sa atin Migawan, ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA, nakakatulong para magkaroon po tayo ng magandang kalusugan. So Nanay, congratulations, Salamat. God bless, take care. Salamat. Hopefully po tayo ay lalong maging masigla, malusog para Salamat. maabot po natin ang edad na more than 110 years old. Salamat. Kasi po ito na po ang binigay sa atin ng dakilang Panginoon para tayo ay magkaroon ng napakagandang kalusugan at ito po'y humaba ang buhay and happy po. At ito po'y binabalita namin sa lahat. Kaya subukan ninyo para mapatunayan. Maraming salamat po and God bless. Hello everyone! Diyos, marahay na pagkahapon po sa Indogabos. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Pinzena. Ayan, so magandang hapon po sa Indogabos. Ayan, so magiribanan po kita hanggang 6:30 in the evening. Ayan, so sa first part, ako po yung makakasama po ninyo. Ayan, sa second part, makakasama po natin ang ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, so katatapos lang ni Miss Len na mag-merienda, 'di ba? Kasi maghapon tayo. Ayan, so ang dami natin na mga client at syempre ang dami natin na mga activities. Diba? So, yun, magsama-sama tayo hanggang 6:30 in the evening. Ayan, so, bago ako umakyat, may client pa tayong isa na from Villar. Ayan, so, maraming salamat po. Anyway, ang aming office po, ayan, located po kami dito sa Barangay 18, Cabaangan West, sa Legazpi City in front
Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, so pwede kayong mag-text or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito if ever po ay gusto natin na magpakonsulta. Syempre, gusto natin magpakonsulta na syempre na gusto natin maging healthy tayo, 'di ba? So, sa Smart, we have 0998 975-8121. Again, 0998 975-8121. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Ayan, so free health consultation po kay Doc. At syempre, sa mga gusto pong magpakonsulta, ayan, so mag-text lamang po kayo sa kanya kung ano pong pangalan, edad, karamdaman at taga saan po kayo para po madali at mabilis natin silang ma-sked na diyan by tomorrow. So, tomorrow po it's Saturday. Tama ba? Yan, Saturday bukas. Yan, so happy weekend po sa Gabos na walang trabaho bukas, 'di ba? So, yun, hanggang Saturday kami. Yan, kaya sa mga gusto po magpa-consult bukas, ayan, so magpa-consult na po kayo bukas, 'di ba? So, ayan, tingnan muna natin kung okay yung audio natin sa DCGB News Online. Ayan, so good afternoon po sa ating technical department ng DCGB News Online or DCGB Legazpi. Ayan, so magandang hapon po sa Indo Gabos. Ayan, thank you so much kay Sir Nems. Yan, kahapon nabasa natin yung ano niya, yung message. Ayan, okay daw yung audio natin. Ayan, so hindi talaga, wala tayong kasama. So tayo talaga yung nagmo-monitor, 'di ba? Ayan, so ayun, maraming salamat. Okay naman po yung audio natin. Ayan, so again, ayan, dito po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami bukas as early, 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, ako, yan, maaga na ako gumigising. Ayan, talagang wala ako ngayon na libangan paggabi. Yan, wala akong games. Kasi, yan, exceeded ng aking Gcash hanggang November. Ayan, Diyos ko. Yan, so, yun lang yung aking time na talagang how ka na pang walang stress, yan, paggabi. So, yun, na puno yung Gcash, ayan. So, hindi na ako makatransact. Yan, so, yun, kaya maaga natutulog para bukas naman sa panibagong bukas na upang marami tayong matulungan, marami tayong makausap na mga taong may mga health concern. So, yun, dun na muna tayo nakafocus, di ba? So, yun, available na po ang ating bagong Mega One capsule sa mga nag-aabang po ng ating Mega One capsule na bago. Ayan, so available na po yan, pero hindi pa po naka-blaster, ayan, pero nasa capsule na po siya. So, ang importante lang naman po dun is yung capsule, ayan, yung blaster naman, yung linagyan is itatapon lang naman natin yan after na matanggal na yung laman, 'di ba? So, ang importante is yung capsule. So, hindi na talaga nakapaghintay yung iba na ilagay sa blaster so that po ay kumuha na po kami. Yan. Kaya po, available na. Pero, yan, syempre, ang price natin dyan, hindi na katulad ng may promo tayo. So, yung may, yung bagong Mega One natin, 3.5. But, kung mayroon po kayong discount card, please present your discount card so that po mabigyan po namin kayo ng discount, okay? Yan, kaya po wag po natin wawalain ang ating discount card kasi kapag nawala po yan, yan, so maghahanap na naman tayo ng pangalan ninyo at syempre may dagdag na bayad na yan kapag magpapalit tayo ng discount card kasi bibili tayo ng mga gamit, 'di ba? So, kaya po wag natin na wawalain, and pinaka-importante ay dapat po natin sigurong i-laminate para if ever man na mabasa, hindi siya magusot. Yan, so for safety na din, 'di ba? Kasi habang buhay nyo po yan nagagamitin, 'di ba? Kasi hindi lang po isang
araw tayong mabubuhay, hindi lang po isang buwan natin yan magagamit, kundi po panghabang buhay. Lalo na kung tayo po ay natulungan na sa ating mga health concern, yun na po yung pagkakataon natin na ituloy-tuloy na yan, diba? Ikwento na natin yan. So, ngayon may mga good news po si Miss Len na naman. Yan, marami naman po akong nakausap, kami ni Doc Joey, na mga bagong, mga datihan na client, mga baguhan na client, na mga experience nila sa buhay nila, 'di ba? So, yung iba, during nung mga panahon na sila po ay nag-take ng ating products, at yung iba naman yung mga baguhan, yung kung ano yung mga health concern nila, yan. So, iba-ibang kwento, kaya abangan po natin yan maya-maya. Ayan. So, ngayon, lahat announcement muna tayo. Yan. So, again, sa Mega One natin, available na po yung bago natin na Mega One capsule. But, yung mga gustong old stock, ngayon may promo tayo sa Mega One kasi same naman po yan. All natural. Ayan. Even po, kahit 5 years pa, or 6 years, ay pwede pa ang ating Mega One capsule. Kahit po yan, konting chemical, wala po yan na inilagay po dyan. So, that's safe na safe po kayo. Kaya nga, iinumin nyo, mas mainam na empty stomach. 'Di ba? So, yan, kompleto pa tayo sa Amazing 4. Yan, namely, Miracle C, 5 different advanced form of vitamin C. Yan, mainam ito sa may mga ubo, sipon, trangkaso, lagnat, even po mga month-old na baby, pwede pong uminom ng ating Miracle C. Si Multi-5 po, ito ay naglalaman ng 5 klase mga mushroom. So, sa may mga cancer, bukol, may myoma, at syempre yung mga mahina ang immune system, may anxiety, may depression, ayan, napakaganda po ng ating Multi-5 capsule. And syempre si Mega A. Mega A stands for antioxidant. So, ito po ay panlinis naman. Yan, katulad kanina, nung isang client natin na kumbaga sabi niya, after 3 days, bago naman daw siya mag-vowel. Ayan, so, binigyan siya ni Doc ng Mega coffee at the same time, yung Mega One na lang, 'di ba? Kasi nandun na din si Mega A. Kasi yung Mega One natin, pang overall po yan. So, si Mega A for detoxification, may problema sa prostate, kidney failure, yung mga dinadialysis, mataas ang cholesterol, mataas ang uric acid, ayan, so, may UTI, ayan, so maganda po si Mega A. At syempre, 'di ba? Nakakapag-control po siya ng ating pagtanda, ayan. So, kumbaga tayo ay 30s na, so parang 20s. Yung mga 40s, parang 30s. Yung mga, yung mga 50s, parang 40s. Yung 60s, parang, parang 50s. Ayan. Kaya yung 70, parang, 60 or 50. Ayan. So, kaya po, kumbaga, 10 years yung binababa natin. Ayan. So, sabi nga, edad lang yan. Pero yung itsura natin, para tayong teenager. Ayan. So, parang papunta pa lang tayo dun sa pa-senior, 'di ba? So, parang pabata, 'di ba? Pabata ng pabata. Ayan. So, hindi yung mabaho, pabata ng pabata, 'di ba? So, 'yun, may mga matatanda na nalilibang talaga kapag ako nag-radyo, 'di ba? So, may yung iba nag-PPM, ayan. So, kalubon kaya ini si Miss Len, ayan. So, lalo na kapag usually kasi pinakamarami natin na avid listener, yung mga senior, ayan, senior citizen, ayan. Kapag pumunta dito sa office natin, ayan, so loko naman niya si Miss Len. Ayan, so maanuhon niya si Miss Len. Ayan, so kahapon nga, 'di ba, nung programa natin kahapon. Ayan, so may nag-message po sa akin, ayan, yung isang picture po from Daraga, ayan, so grabe yung nakaka-inspire po yung kanyang message kahapon. Yan, so basahin ko yung message niya kahapon. Yan, si Madam. Ayan, sabi niya kahapon. Ayan, so good PM, Miss Len. Ayan, so ang galing-galing mong mag-explain ng inyong mga amazing products mixed with so much sweetness and lambing. Ayan, kung kaya naman madami ng padami ang mga customer ninyo, continue what you are doing kasi marami kayong maliligtas sa na buhay ng lahat ng mga taong merong multiple health problems na nag-a-avail ng inyong mga amazing
natural products. Ayan, so nakaka-amaze po itong message sa atin, 'di ba? Kasi 'di ba, kung yung mga tao na nawawalan na ng pag-asa, kumbaga binibigyan natin ng mga advice kung paano din po nila, syempre, yung ganun na sitwasyon nila, kung paano pa nila mas lalong mabuksan yung kaisipan nila na upang po na ipagpatuloy nila yung buhay nila, 'di ba? So hindi yung napuputol na alam natin na may sakit kayo, parang hanggang doon na lang yung natin yung buhay. Hindi po, may mga ibang solution po katulad ng Amazing 4 upang po ay mabigyan ng pansin din po ang ating mga karamdaman. Pero kailangan po natin, syempre, 'di ba? Lagi kong sinasabi sa inyo na buksan po ang inyong kaisipan upang po ay mahanap po natin yung tamang solusyon. Ayan. So, binubuksan ko ang aking radio pag 5 a.m. para sa balita ng DCGB. At pagkatapos tuloy na akong nakikinig sa inyo ni Doc Joey. Ayan, so gustong gusto makinig sa inyo dahil ang galing mo talaga mag-sales talk. Ayan, so galing ng pagka-train sa iyo ni Doc Joey. You are the number 1 asset ng Miracle Health Corporation. Pareho kayong maswerte ni Doc Joey. Ayan, so sabi niya, ayan siya ang siya nga pala, ayan, baka next week ako makapunta dyan upang makikain para maka-avail ng raffle ticket. Baka sakaling meron malaking milagrong dumating bago magpasko. So, marami po kasi kami ngayon na good news. Katulad po ng ating DJB Eatery, magkakaroon po kami ng raffle by December. Kaya po, ang dami pong kumakain. Alam nyo po, nakailang salang kami ng kain rice ngayon. Ayan, siguro magiging 3. Ayan, so ang dami pong kumain kanina. Ayan, so may raffle po kasi for every 100 purchase ng inyong kinain, 1 raffle is equivalent to 1 raffle ticket. So ang first prize po dyan is 2,000 worth of groceries, and yung second prize po is worth of 1,000 worth of groceries, and third prize po is 500 worth of groceries. And syempre po may 10 consolation prize, which is yung mananalo po ng 250 worth of groceries. So, kumbaga yung kita lang doon sa ating DJB Eatery or more than pa doon po mapupunta sa ating raffle. So, syempre gusto po ng ating CEO na si Doc Joey na tayo po ay makapagpasaya by December. So, no worries sa mga client natin dito sa Miracle Health Corporation. Magkakaroon din po tayo ng raffle. At syempre, yan, may mga mananalo. Syempre, for every avail po natin, for every purchase natin worth of 2,000, magkakaroon po kayo ng 1 raffle ticket. So, ito-draw po yan December 19. Siguro hapon po ang draw natin dito sa mga dito sa mga capsule, and umaga naman yung ating sa DGB. Yan, December 19 po yan gaganapin. Kasi yung date ng birthday ng ating CEO is 19, diba? So, sa first prize, yan, mananalo po ng 1 set na Amazing 4 worth of 11,000. Then, second prize po is 1 set na Amazing Trio worth 7,500. And third prize po, 1 box ng Mega 1 worth 3,500. And 10 consolation prize worth of 1,000 worth of MSC worth of products. Ayan, so products po yung mapapanalunan nyo po dito lahat. Para syempre yung kapag baka hindi nyo walang magamit o gamitin natin sa ibang bagay. So dito po, lahat ay groceries or products ng Miracle Health para po ay magamit natin sa ating sarili. Yan. So, bukas po, good news. Bukas po, baka mapakinggan po natin ang ating testimonials galing po kay Ma'am Beth from Daraga Albay. Yan. So, sabi niya, pupunta sana ako sa Daraga. Ay, sarado na pala sa Daraga. So, dumiretso na po siya dito sa ating office sa Legazpi. Yan, nakwento po niya kanina during nag-take po siya ng Amazing 4.
So, baka bukas po ay mapakinggan na natin yung kanyang testimonials. So, medyo nagahol tayo sa oras at hindi na natin na-play dito sa ating live streaming. So, siya po ay may health concern that time, 2010. Ayan, nag-start pala 2010. So, 2 beses siya nagpa-test. Ayan, 2010 and 2020. I think 2023. Ayan, so nasa baba yung form niya. So, 2 beses po siya may kidney stone. Ayan, 2 beses daw po siya nagpa-laser. Ayan, so hindi po talaga nawala. At nung time na yon, by October 2023, pumunta po siya dito kay Doc Joey at nagpakonsulta po siya sa kanyang health concern na kidney stone. So, ang kidney stone niya po medyo malaki na, pero kinaya pa ng Amazing 4. So, kanina, nagpumunta siya dito upang mag-avail ulit. Kasi, yun, sabi ko, bakit mo man pinutol? So, bakit mo kako tinanggal yung ating product? So, sana, binabaan mo yung dosage at hindi mo na tinanggal. So, sabi niya, okay na ako, hindi ako na-operahan. At yung iba kong health concern natanggal kasi may diabetes pa siya dati. Yan, so kasi hindi lang po kidney stone ang problema niya, may diabetes pa po siya. Ayan, so pinainom siya ni Doc Joey ng Amazing 4. I think 3 times a day or twice a day na Amazing 4 kasi yan wala pa ako dito sa Legazpi. So walang operation pong nangyari. Kaya kanina po nagkaroon po ng testimony. Nag-testimony po si Ma'am Beth. At baka may share na po niya sa inyo, 'di ba? So bukas. At kanina nagpa-consult po siya dito kanina kasi po ay mga 3 days po bago siya mag-vowel. So namomroblema po siya, 'di ba? So hindi regular. So that nagpa-consult siya at binigyan na lang po ni Doc Joey ng Mega 1 capsule ng 3 times a day. Ayan. So, at syempre yung ating Mega A coffee and then yung ating Amazing Juice. So, yun. Ayan. Kasi katulad din po siya ng client ko last time na almost 5 days nang hindi nagbabawel. Ayan. So, iritado na siya. Talagang irritable na siya. At pati pamilya niya talagang napapagbuntungan na niya. So, humingi ng advice sa atin. Ayan. So, syempre, tayo naman po ay may alam din kung ano po yung dapat gawin. So, pinainom ko po ng ating capsule. Ayan, Amazing Trio. And then, sabi ko sa umaga magkape siya ng Mega A Coffee. And then, sa tanghali naman, kasi anytime naman po pwede yung juice natin. Sabi ko pwedeng mag-juice ng tanghali or merienda. And then, dinner. Yan. So, nung gabing pa lang yun, nakabawal agad siya, 'di ba? Nakapagbawas po agad siya. So, naging kalmado na naman. Pati pamilya niya okay na. Kasi ganun po yung nangyayari, 'di ba? Sa pamilya, nagkakaroon na ng nakakapagsabi na ng hindi maganda, lalo na kapag talagang yung isip natin ay nakapokus sa ating health concern. So, talagang irritable tayo dyan. Ayan. So, syempre, wag po natin dadaanin sa init ng ulo dahil po sa hindi natin mahahanap or hindi natin maiisip yung tamang solusyon. Sabi nga ni Ma'am Beth kanina, naisip ko agad si Doc Joey. Ayan. So, sabi ko, Ma'am, bakit mo pinutol? Sayang. Ayan. Kasi nga, okay na daw siya. So, kampante na siya na okay na siya. Kaya po, advice natin sa mga client natin, 'di ba? So, habang nabubuhay tayo, kailangan po natin na protektahan ang ating kalusugan. Kasi nga, hindi natin alam kung ano yung magiging health concern natin. Mas mainam na may panlaban tayo, may pangsangga tayo sa ating mga karamdaman. Kasi if ever po na humantong yung ating buhay, na tayo po ay magkasakit, baka kulang pa yung mga naipundar natin, naipon natin. So, syempre, hindi natin masasabing masayang yung buhay natin kung tayo po ay may
iniindang karamdaman. Sabi nga ni Kuya kanina, yung electrician natin. So, sabi niya, kaya pala tanong ng tanong siya sa akin kanina kung saan kung everyday ang clinic ni Doc Joey. Sabi ko, yes po. So, Monday to Saturday. So, matagal na siya dito kasi siya din po yung nag-check ng mga area natin dito. At ayan, namong problema siya at naikot na niya yung mga doktor at ang dami niyang iniinom din ng mga gamot. At ang problema po niya, kapag uminom siya ng gamot, like uminom siya ng sa high blood niya, inaatake naman siya ng stomach pain niya. At talagang pati yung dadaghan daw niya, talagang hindi na niya mapigilan. Minsan nakakaubos pa siya ng 3 glass ng tubig na maligamgam. So, doon lang daw nagiging kalmado. So, sabi niya, Dok, tulungan mo naman ako kung ano yung pwede kong gawin, ano yung pwede mong i-advise sa akin, kung ano yung dapat kong gawin. Kasi, almost 46 years old pa lang siya, 'di ba? Ang dami niya pang pwedeng gawin. So, ang ano pa niya, ang problema po niya is kapag inaatake siya ng gano'n na sakit or gano'n na inaatake siya ng pananakit ng sikmura niya, hindi po siya nakakapagtrabaho ng maayos. Hindi siya po nakakapag-focus sa kanyang trabaho dahil nga po sa kanyang health concern. At isa pa sa pinaka-problema niya is hindi siya nakakapasok halos sa kanyang trabaho dahil sa kanyang karamdaman. So, lahat po yun, di ba, apektado. So, even yung ating hanap buhay, apektado. Kaya po, ayan, humingi siya ng advice kanina. Since na marami na siyang naitulong kay Doc Joey, binigyan siya ng regalo ni Doc Joey na inumin yung kanyang Mega 1 capsule upang din po, syempre, sabi ni Doc magtulungan sila kasi po napaka-importante po sa atin yung mga wire na may mga kuryente, 'di ba? Kasi hindi natin alam na yan, 'di ba, mga delikado. So, ganun din po sa buhay ng isang tao. Kapag hindi po natin inagapan yan, hahantong sa mas delikado. So, ganun din po, di ba? Give and take yung nangyari doon sa electrician and then kay Doc Joey. So, siya ay nakakatulong kay Doc Joey. Si Doc Joey naman ay tutulong naman doon kay electrician. So, give and take yung nangyari. At wala pong bayad na hiningi si Doc. At si Doc Joey nagbigay pa ng pamasahe at kasi bukas yung aayusin. Kaya po dito sa atin, 'di ba? Kung gusto niyo malaman, maintindihan ang ating mga products, huwag kayong matakot magsabi. Huwag kayong matakot na mag-message kasi po napaka-importante na malaman po natin yung about sa ating kalusugan. Kasi yan po yung sabi ko nga, tanging puhunan natin bilang isang tao. Dahil po, kapag tayo ay nagkasakit, kulang pa yung mga naipundar na naipon natin. At syempre, 'di ba, mas masaya na yung pinaghirapan natin, pinagpawisan natin, pinagpuyatan natin na mas magagamit natin sa tamang pamamaraan, sa tamang pagkakagastusan kaysa napupunta sa gamutan, 'di ba? So, kayo lang po ang nakaka-analyze ng buhay ninyo, 'di ba? Isipin ninyo kung ilang taon na kayong umiinom ng mga gamot ninyo like sa high blood, sa diabetes, sa inyong prostate, sa inyong puso, sa inyong goiter, or sa inyong asthma. So, isipin ninyo kung ilang taon na kayo niyan umiinom. At syempre, ilang taon na din kayong gumagastos. Ilang taon na kayong pabalik-balik sa inyong doktor. Pero andyan pa din po ang inyong mga health concerns. So, kayo lang po ang makaka-analyze ng buhay po ninyo. Pero kung mapera kayo, so, aanhin pa natin yung mga ganitong yan. Pero kung gusto natin na magamit yung pera natin, mabuhay tayo ng healthy, at syempre, 'di ba, na ma-enjoy natin yung mga pinaghirapan natin. So, mag-isip tayo, 'di ba? Pero kung sarili lang natin iniisip natin so walang problema, 'di ba? So, kaya po advice natin sa mga avid listeners natin. So, ayan, lobat na yung dalawa kong phone. So, hindi tayo nakapag-chart. Kaya po bukas na bukas po ang aming office. Ayan, so dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again,
We are located, dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So bukas po kami bukas as early 8 a.m. to 6:30 in the evening. Again, bukas na bukas po kami bukas as early 8 a.m. to 6:30 in the evening. Ayan, so free help consultation po kay Doc Joey Bitito. Ayan, so pwede kayo mag-text or mag-call sa kanya sa 0998 975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Ayan, so free health consultation po kay Doc Joey Bitito, 'di ba? So again, may stock din tayo sa Dorotea Resort and Spa. Yan, so located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Again, available din po ang ating mga amazing products. Diyan po yan sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Ayan, so may mga products tayo dyan. Ayan, so nakalimutan natin. Yan si Sir, ayan, from Pili, Bakakay. Ayan, so nag-avail po ng Mega E, coffee, and then yung ating Mega 1 capsule. Ayan, so again, sa mga naghahanap po ng bagong Mega 1, ayan, so may bagong Mega 1 capsule na po tayo. Yan kay Ma'am Cecilia Odunyo, kay Ma'am Teng Santillan. Ayan, so lahat po, 'di ba? So si Ma'am Prince, yan, nakapag-avail na siya ng ating Mega 1. At syempre kay Ma'am Bindal. Ayan, so yan, humabol si Sir from Obiliar. So nahinto na yung pag-take ni Madam. Ayan, so sabi niya, kasi ang problema po niya ay lagi pong sinisipon. So okay na siya, kaso niya na naman, namang problema siya kasi parang nangangalay yung kaliwang kamay po niya. Ayan, yung braso. Yan, so kaya po, ayan, so pumunta na dito sa atin. Yan, so lahat po, 'di ba? Kapag gusto natin, may paraan po. Kapag ayaw, marami pong dahilan, 'di ba? So ang dami nating reklamo kung tayo po ay hindi makakapunta. So no worries po, 'di ba? Pwede naman po natin ipadala po 'yan through JNT or LBC kung hindi kayo makakapunta dito sa atin. Pero po, syempre, yung mga umiinom, mga 3 days or 5 days before maubos, ayan, kailangan na po natin mag-avail para po ay hindi maputol ang ating pag-intake ng ating capsule. Again, available pa ang ating mga products. Yan, ating Amazing 4, and then yung ating mga healthy drinks. Yan, so yung Miracle C natin, konti na lang. Kaya naman po sa mga nag-take ng ating mga capsule, ayan, so mag-avail na kayo. Ayan, si Madam, yung teacher. Ayan, so nag-avail ng Mega 1 and si Miracle C, 1 box. And then yung ating juice, diba? So, ano pa ba yung mga announcement natin? So, yung mga hindi pa po naka-follow sa page natin, hanapin nyo lang po ang Doc Joey Bitito page upang po ay naka-follow kayo sa amin para every time po na may programa kami, ayan, lalabas po yan sa inyo notification, diba? So, sa second part po, makakasama natin, walang iba ang ating CEO na si Doc Joey Bitito. So, abangan po natin siya sa second part. Kaya po, huwag kayong aalis. So, pakinggan muna natin yung ating mga testimonials upang po ay marinig natin yung mga nagpapatunay na sila po ay natulungan natin ng ating mga amazing products. So, magkita-kita tayo bukas. Bukas na bukas po kami bukas. Kaya po, yan, so yung mga wala nang iinumin by Sunday, so pumunta na kayo bukas. Ayan, again, ang ating office. So, dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located, dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pwede kayo mag-text or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito sa 0998
0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Ayan. So, free health consultation po kay Doc Joey Bitito. So, maraming salamat po. Huwag kayong aalis. Abangan po natin sa second part ang ating CEO na si Doc Joey Bitito. God bless, good health, and keep safe everyone. Diba? Maray na hapon kami. Ako po si Anthony Armando Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko. Diabetes ko alang kawon. Tapos di ako nagka-basketball. Kunyan po kang pinunan ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito na dinaraman ni sa kuya na primahon si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Kunya kapag take ko kang bulong, 2 semana sa nanganit. So magayon so response Miracle C, Osmega 1, Multi-5 Mega A. Tinawan ako kimaray na nakapag-basketball na ako niyan. Nakakaregos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na spans kan mga vitamins na tapos mga bulong. Ako niyan, pasalamat ako kan niyaw sa grupo ninda na nagtaw sa kuya di nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana dahil pagtipilan ng buhay ta. Tawan ta ki maray na yung uga naman sa mga bulong. Mga sa sabayan ta na sana mati kita kang bulong, sabayan ta man ki sa taas sa manladyo, kita maray pa. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niya po ang kanyang butihing may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong starting noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ko sa isang doktor. Konsulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humihi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw ako sa isang doktor, specialist oncologist, para tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magkukuha daw ng sample at biopsy. Kung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat punta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na rin siya sa programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko. At sabi ko, si Doc, hindi tayo pupunta doon. Kaya pagdating ko dito, pinabasa ko yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. So, nung matutulog na kami, straight yung tulog ko. So talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtaka nga isa. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ini-expect mong sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit ng pag-ihi mo, wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng Amazing 4, nawala. Wala. 2 beses ko lang uminom, 3 at saka 6.
Pag ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag lunch time naman, may inom ako. By 1 o'clock, pag ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Oo. Wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa ng 24 Wala pa hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako. Hindi awit. Hindi ano. 1 o'clock hours pa lang. Yun kaya sabi ko sa misis ko, kailangan mo tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan, nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na pa akong nararamdaman ng sakit kahit ano. At saka bigla pong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ang ano mo. Maganda na. Wala yung parang mabagal ba. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon ng maganda. Sobra Sobrang pawis mo. Nalilitox yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam ko. Parang it's a miracle. Okay. Kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang ka-opisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin silang matulungan. Matulong nga. Kaya po. Para yung baka. Kasi ang hirap mo na nararanasan sa mahal ng gamot. Opo. Nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang ang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin ang ano, wala na, okay na sila. Kaya, Yun po. kumbaga, ano na, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang inisip ng burden sa kanila, wala na. Okay na. So, congratulations, sir. Talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako kasi, sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ayoko. Ginagawa lang instrumento itong ating mga produkto. So, congratulations, sir. So, sa mga nanonood, sir, ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak at bigan natin dyan, recommenda ninyo sa kanila. Punta, hindi na kayo makaranas. Sobrang sakit at saka kaagad ng solusyon ng problema nyo. At magkaroon ng peace of mind. Peace of mind. Yan ang importante. Masarap mabuhay Opo. na walang sakit. Oh. Nangyarap na. Okay, sir. Congratulations and mabuhay po kayo. So, mga minamahal kong kababayan, ito po ang ating isa nagpapatunay, si Sir Raul, na talagang umihi na po siya ng dugo, hindi na makatulog ng mahusay. Pero nung uminom po ng ating mga amazing products natin, ito lalo ang amazing 4, and one day lang po yung pag-ihi niya ng dugo nawala. Yung, nakatulog rin po agad siya ng mahimbing, at ngayon po 1 month pa lang ay tuloy-tuloy po ang kanyang paggaling at maliksi ng lumakad. At yun nga po, sabi niya, parehas kami pinagpapawisan kasi pag pinagpapawisan, healthy po, detoxify ang ating katawan. So sana po sa lahat nating mga kababayan, meron din po kayong mga health na kung kaya layo man po kayo, pwede po ninyo akong tawagan. I-search lang po ninyo ang Doc Joey Bitito page, i-like lang ninyo or i-follow para po kung ano man po ang concern ninyo, may chat po ninyo. At kung kayo naman po ay gustong pumunta sa amin, dito lang po tayo sa harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Dito po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. At gusto naman mag-text sa atin sa 0998-975-8121. Kasi po kami andito para tulungan po kayo. Ang aming pong mandate galing sa Panginoon Diyos na lahat ng tao dapat natutulungan sapagkat iisa po ang lahi natin, isa po tayo bilang isang Kristiyano na gusto nating tulungan ang kapwa Kristiyano at bawat Pilipino. Maraming salamat, magandang araw at mabuhay po ang sambayan ng Pilipino. Okay, sir? Congratulations.
Hello, magandang gabi sa ating mga amazing people. Kumusta po kayo? Samahan po ninyo kami hanggang alas 6:30 ng gabi. Ngayon po ang second part natin at kanina po may in-interview tayo na natulungan natin nung simulang uminom siya October 2022 hanggang March 2023. Si Ma'am Beth Makasinag ng Daraga Albay. Sa interview natin, dati po mayroon siyang kidney stone, may diabetes, at yun nga po, nagparapadoktor na rin siya, hindi gumaling. Ngayon, nung uminom po ng Amazing 4 for 5 months, totally raw pong gumaling siya. Pati yung sugar niya ay nag-normalize. Kaso, huminto po siya simula ng April 2023 hanggang October 2024. Bumalik lang po sa atin kanina dahil po ang problema niya ay may constipation. Ibig sabihin, after 3 days pa daw siya bago makadumi. Kaya naisipan na bumalik sa atin. Pero kanina, kasi constipation lang naman po, pinainom na natin, hindi na Amazing 4, Mega 1 na lang. Mega 1 ang pinainom natin at saka yung Amazing Mega A Coffee. Yan. Okay, para maging normal muli ang kanyang pagdudumi. So yan po, si Ma'am Beth is 59 or 60? 69 pala, I'm sorry. 69 si Ma'am Beth. Pero kung tingnan po ninyo siya, parang mga 50, wala pang 60. Yan, parang si Doc Joey, 70, parang tingnan mo 50 plus or 60 lang. Kaso mayroon pong tumas ang kilay. Okay po, so yan po magandang balita natin sa ating mga produkto sa Amazing 4, Amazing Trio, and Mega 1. At kahapon naman may kachat tayo, nasa Iloilo, yung friend niya nagkaroon po ng cancer. At ito po ay bumili, meron po kasi tayong outlet dati, meron tayong stockist sa Palawan, doon po nakabili at tuluyan daw na gumaling yung kanyang kaibigan. Kaya siya naman ay may bukol. Sinubukan pong bumili muna ng Mega 1. Ngayon po ay sa Sunday, mag-order na po siya ng Amazing Trio. Yan. Okay. So yan po magandang balita ko sa inyo mga minamahal kong kababayan. Kaya kung ano man ang inyong problema, karamdaman ay wag po tayo mag-atubili na pumunta po sa atin. Ang membership po natin is only 1,000. Meron na po tayong produktong Mega 1 at may discount na po tayo at merong referral incentive na tayo. So yan po ang magandang balita. Kaya po ay wag natin yung laging iniisip pera, gastos. Lahat naman po may gastos. Pero yung pong gagastos tayo, meron pong magandang pakinabang, lalong-lalo na sa kalusugan. Diba? Gumastos ka sa bisyo, wala pong kwenta yan. Gumastos ka po sa pagsusugal, wala pong kwenta yan. Gumastos ka ng bumili ng mga kung ano-anong extra naman na hindi mo naman kailangan, wala rin pong kwenta yan. Gumastos ka naman ng sobra-sobra sa pagkain, kahit busog ka na, kumakain ka pa rin, ay sayang din ang pera natin. Pero kung tayo po'y gumastos sa pagbili ng ng Amazing 4 or ng Amazing Trio or ng Mega 1 or at ating mga healthy drinks, yan po'y napakabuti para sa ating kalusugan. Dahil po ang buhay natin, isa lang po yan, hindi po marami. Hindi marami, kailangan pangalagaan natin at malaki po ang magagawa ng ating mga amazing products na galing sa Amerika.
kanina nga pala, tinawagan natin electrician natin dito na suki na natin at may pina-check up pina-check up ko sa kanya at later ay kinonsulta sa akin yung kanyang may ulcer daw siya at may masakit sa likuran at nahihirapan pati yung may heartburn siya, sumasakit ang puso at minsan nahihirapan din siya matulog. So marami na raw po siyang doktor na puntahan, siguro 5 or more. Marami ng gamot na nainom, wala naman pong nangyayari. Inom daw ng gamot, medyo okay, then later on, andyan na naman ang sakit. Kaya sabi ko, subukan mo muna itong Mega 1. So pinainom natin ang Mega 1, kanina 2 kapsula at binigyan ko na ng good for 15 days yung 60 capsules na Mega 1. So ito po matagal na raw siya nagsasuffer. Kaya daw meron na rin siyang nervyos dahil nga po sa katagalan na nagsasuffer siya sa kanyang mga karamdaman ay nagkaroon na rin siya ng nervyos. Kung siya raw po nasa trabaho, minsan minauwi na lang siya dahil nga po sa nervyos, dahil nga po sa kanyang mga karamdaman na hindi gumaling-galing. Ako subukan natin ito for 1 month hanggang 3 months at makikita natin ang matutulungan kayo with the grace of God, di ba? So yan pong balita. Kung kayo po hindi gumagaling sa kung ano man mga gamot at pabalik-balik ang sakit ninyo, pasyalan po ninyo ako dito at para po matulungan namin kayo, di ba? Siguro within a month, mayroon ng maganda. Kung wala pa, within 2 months, 3 months. At after that, malamang may magandang nang mangyayari po sa inyo. Di ba? So sabi ko nga, kung umiinom tayo ng mga produkto, gradual ang pagbawas natin. Hindi po yung immediate, hindi po yung bigla na lang aalisin natin. Di ba? So yan po ang mapapayo natin sa ating mga kaibigan. Tulad nung natulungan natin laki ng bukol sa liig, porket umuki na, ay biglang inalis. Yan, for 9 months, hindi na uminom, then yun, nung bumalik, ang laki-laki na naman. And sabi ko kasi, tipid tayo ng tipid sa produktong nakakatulong sa atin para magkaroon ng magandang kalusugan sa ibang bagay, hindi natin iniisip na yung palang ginagastos natin ay sobra-sobra na dapat natitipid natin para sa ating kalusugan. Yan po ang dapat natin gagawin. At ang kagandahan nga po ngayon, nagmembro kayo, diba, halimbawa, bumili ka na 1,000, member ka na, naka-discount ka, kung gumagaling ka na, repair ka lang ng repair, ang dami mong mag-anak, kaibigan, kakilala, kapitbahay, di ba? Ikwento mo ng ikwento, ilagay mo sa Facebook, mag-post ka sa Facebook na ito nakatulong sa iyo. O ikaw ay dahil sa natulungan ka, ay gusto rin makatulong sa marami. Kaya sabihin mo, kontakin ka. Pag nakontak mo, mag-messenger kayong dalawa, kunin mo ang pangalan lahat-lahat, then i-recommenda mo sa akin, gumawa ka ng ating group chat, di ba? O group chat, ikaw, yung taong gusto mong tulungan at ako, mag-group chat sa yung tatlo, di ba? O ngayon, nag-abil siya, natulungan natin na siya gumaling din, then yung incentive mo, bigay mo sa akin na yung GCash mo at ipapadala ko sa iyo ang incentive mo. Di ba napakaganda? Ang bilis-bilis. Wala pong masyadong problema. Di ba? Okay po ba yun? Di ba? Maganda ba yung ating ngayon, mayroon ka ng kagalingan, mayroon ka pang livelihood, di ba? Makakatulong ka pa, may bayanihan pa. Saan ka pa? Di ba? Okay, kaya po, huwag tayong manghinayang. Halimbawa, 1,000.
Saan po ba mapupunta ang 1,000? Okay, tingnan mo sa inyo ha. Pupunta ka sa doktor, 300 to 500. Specialista yan, 800 to 1,000. Consultation pa lang yan. Kung kayo po ay magpa-laboratory, usually po yung 1,500, 2,000, 3,000. O sa atin po, 1,000 lang. Di ba? Member ka na. At meron ka pang livelihood, may referral incentive ka pa. Di ba? O, ito yung napakaganda sa mga senior citizens. Maganda ito sa may mga taong gustong gumaling na at kikita pa. Kahit mga estudyante, 18 years old na ba, pwede po ito. Di ba? Later on po, magla-launching tayo after the, yung pong magkakaroon tayo ng coordinator sa bawat barangay, sa buong Albay na. Di ba? Tutulungan natin yung mga masisipag na coordinator na magdadala sa atin ng mga pasyente, di ba? Yung coordinator po, wala kayong gagastusin. Pag kayo magaling talaga, masipag kayo, ako pa magbibigay sa inyo ng allowance. Di ba? Kung wala kayong pera, walang problema. Ano ba, gusto ba ni ngayon, umpisahan ko na. Coordinator kayo sa mga barangay. Lalong-lalo sa first district. Hindi naman ako mandidato Di ba? Okay. Bawat barangay isang coordinator. Di ba? Ang kailangan sa coordinator ko makadiyos, makatao, makabayan, mapagmahal sa kapwa. Okay. Ang pupuntahan lang po ninyo, i-coordinate ninyo lahat ng may mga karamdaman, lahat ng gustong maging healthy at humabang buhay. Katulad ng Doc Joey, 70, parang 50 lang. Walang aray-aray, walang mga more maintenance, di ba? At yung gusto magnegosyo, mag-stockist. Ikaw magko-coordinate, bibigyan kita ng pagkakataon na kumita. Di ba? Kung bigas-bigas lang, matutulungan kayo. Di ba? Ang bigas natin, ang puti, ang sarap, 50 lang kilo. Di ba? Okay. Ngayon pala dito, sa atin, mayroon na rin po sa atin dito na laundry. Pinipick up dito ng ating kapartner. May laundry dito, di ba? Dito ninyo dadalhin sa DJB Eatery, di ba? 7 kilos in below, it's only 170. Tapos, sa iba raw, 195. Tapos dito na rin ninyo kukunin, di ba? Napakaganda sa Barangay 18. Bigas na mamahalang kayo, dito 50 lang. Ang puti-puti, yung po hinahanda natin sa mga customers natin sa food natin, di ba? Later on po, baka magkaroon din tayong ka-partner sa notary. Di ba? Ito na, dito na kay Doc Joy lahat. Sa resort naman, Dorothea Resort Spa, bigyan ko ng discount. Mga suki ko. At least 10%. Kung marami kayo, mas tataasan pa natin. Kung kayo po may mga team building, mga kakilala sa mga malapit na ang Christmas, may mga team building sa private at saka sa gobyerno, pwede kayo mag-refer, pwede may commission din po kayo. Lahat dito, bibigyan ko ng pagkakakitaan. Ibubuhos ko na lahat ng aking nalalaman. 'Di ba? Kasi ang kalusugan, kabuhayan, 'di ba? At bayanihan. Bayanihan, heroism. Yun na po ang gagawin ni Doc Joey, kaya hindi ako kumandidato. Tutukan natin ang kalusugan, magandang kalusugan, kabuhayan para kumita at bayanihan. Di ba? Ngayon, yung gusto pong maging coordinator sa bawat bayan, di ba? Bawat barangay, ganito ang gagawin ninyo. Kahit wala na kayong 1,000 na membership. Okay. 20 to 60 years old. Di ba? Magsulat po kayo ng 100 names. Doon sa barangay ninyo muna. Saka na yung sa ibang lugar. Di ba? 100 names na medyo may mga karamdaman. Halimbawa, Purok 1, Barangay Kaugutan, ang edad niya 60 years old. Halimbawa, cellphone number kung may Facebook, ang kanyang karamdaman, halimbawa, may arthritis, halimbawa, may high blood, pabalik-balik na sa
hospital, pabalik-balik na sa doktor pag-inom ng gamot, hindi gumagaling. O kunin mo lahat ng detalye. Pag naka 100 ka na, punta ka sa akin, di ba? Bibigyan kita ng libreng produkto, bibigyan kita ng pamasahe mo, pauwi, papunta dito at pauwi, di ba? So kailangan ko po yan, lahat ng barangay, 720 barangay sa Albay, welcome po kayo. Kasi ang purpose natin nito, matulungan talaga lahat ng tao. Di ba? Wala kang pera, hanapin natin ang pera. Di ba? Hindi ka gumagaling, hanapin natin ang kagalingan with the grace of God. Di ba? Di ba? So yan na po. Ako na po ang inyong big brother ng Bicolandia. Di ba? Problema mo pera. Di hanapin natin. Basta 100 names. Isulat na ninyo. Diba? Diyan po sa isang barangay, yung katotohanan lang po ito, huwag tayo mag-imbento. Huwag tayo pagpunta mo dito, may 100 names ka na. Kasi diyan po tayo mag-uumpisa. Wala kang puhunan kahit piso. Pupunta ka dito, pagdating dito lunchtime, pakakainin ka. Bibigyan pa kita ng libreng migawan o ibang produkto, di ba libre? Bibigyan kita ng pamasahe. Kung pamasahe mo 100, balikan 200, baka bigay ko, hindi lang 200. Okay. Ang total na ibibigay ko po sa inyo ay 1,000 pesos. Pag kayo masipag, every month po yan, meron kayong kikitain. Kasi nga, mahirap ang buhay, di, tulungan ko kayo. Kaysa ako nagpolitika, walang nangyari sa buhay natin, di ba? So ito na po ang pagkakataon na matulungan ko kayo lahat. Hindi lang sa kalusugan, kabuhayan at heroism. Kailangan magtulong-tulong na tayo dito po sa probinsya ng Albay para po tayo umasinso na magkaroon ng magandang kalusugan ang ating mga kababayan, magkaroon ng additional income, so walang income, magkaroon ng income, at para po magkaroon tayo ng tinatawag na pagmamahal sa isa't isa para magkaroon ng bayanihan. So bukas ay alas 8 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi, at pre-consultation sa natural medicine. Andito po ang yung lingkod na si Doc Joy B. dito, ang big brother ng Albayano. Ito pong aking numero, 0998-975-8121. 0998-975-8121. Ang aking Facebook account, Joey Bibon Bitito or Doc Joey. At ang aking page, Doc Joey Bitito. Please like or follow para po kayo makapanood sa aming programa araw-araw except Wednesday. Mga minamahal kong bayan, tapos na po ang isang oras sa ating talakayan. Babalik ang kalusugan, kabuhayan at bayanan tomorrow, same time, 5:30 to 6:30. Ito po yung lingkod na walang iba si Doc Joey Bitito. Sabi maraming salamat, magandang gabi, keep safe everyone, God bless, good health, and I love you all. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Radyo Balagon Kaito.